ang gagastos ng lahat. Kaya nakita mo naman si Nino kung gano'ng kamahal siyang Denver. Ayun, ginawa mong yaya nga. Kaya mo pa gusto mo isipin na ninyo. Abay, tuwing nakikita ko, ayaw ba mo ulit sinasabi? Abay, tuwing nakikita ko niya si Angelica, parang daw niya nakikita sa Nino nung bata siya. Nako! Ang papaya! Nagiging po ako yan. Hindi ka talaga nagtigil sa ito, mata. Oo, huwag kang sisigaw. Kasamahan mo. Pang-aapi mo. Hindi ako sumisigaw. Ayaw mo sumisigaw ako, ha? Ano yun? Eto, sasabihin ko sa'yo ng maraming arahan. Eto, pahin mo. Tubig! What? No. Ayaw! Ito lang ang tubig mo. Iyo! Hindi ako bigyan, iyo! Hoy! Kayo dalawa! Hoy, Dan, bakit? Ha? Kayo! Bakit ako sinisita? Hoy, sino ka ba? Kasi hindi ka ba? Magsabi ka pa ba? Ako ba lang mukha mo? Wala kami pa ng para sa'yo. Bakit ako sinisita ko? Dahil mo siya ako. Wala dito ano? Ba't ikaw nandito? Teka dito ako. Bibili pa rin ako. Sino pa yung lang mo ano eh? Ano friend? Ano ba yung friend ako? Ano ba yung friend ako? Ano ba yung friend ako?